Hello mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Dito sa video na to, i-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap na Pinoy Brownies. Simple at unique na timpla to ng brownies na patok sa panlasa ng mga Pinoy. Kaya tara, try na natin gumawa. Ihanda na natin beforehand itong mga ingredients natin. 1/2 cup ng flour na sifted, 1/2 cup ng cocoa powder na sifted, at 1/2 cup ng chopped roasted peanuts. Kung gusto nyo matuto kung paano gumawa ng roasted peanuts, panoorin lang ang peanut butter recipe video namin. See link sa description below. Next, 1/2 cup melted butter. Pwede rin kayo gumamit ng margarine para ma-lower yung cost natin. 3/4 cup ng white sugar, 2 eggs, 1/4 teaspoon salt and 1/4 teaspoon baking powder, at 1 teaspoon vanilla extract. Para sa first step natin, halo lang natin ng salt and baking powder sa sifted flour. Maganda na i-sift o padaanin natin sa sifter o strainer para maiwasan yung buo-buo na flour. So i-mix lang natin to. Then i-set aside muna natin. Next, sa isang large mixing bowl, ilagay natin yung sugar at sifted cocoa powder. Haluin natin tong dalawa ng mabuti. Tapos, isasali na natin yung melted butter and imimix natin ulit. Salin na rin natin yung vanilla extract, tapos i-mix na ulit natin. Para sa eggs naman, isa-isa lang natin silang isasalin. First egg muna, then mix. Tapos second egg, mix ulit. This way, sigurado tayo na well distributed yung dalawang itlog. After this, ihahalo na natin yung flour mixture natin kanina. Mix lang natin ito hanggang fully incorporated na siya sa mixture. Lastly, ilagay na natin yung kalahati ng chopped peanuts sa mixture. Magbibigay ito ng crunch sa brownies natin. Yung kalahati nito para sa toppings later. So kumuha na tayo ng 8-inch pan at iline na natin dito yung baking wax powder. Makikita nyo na ginupit ko yung edges ng wax paper para malinis at maganda ang presentation ng brownies natin kung luto na sila. Kung wala naman kayo nito, pwedeng i-brush natin ng butter or oil yung pan natin. Salin na natin dito yung brownie batter natin.
spread lang natin siya para ma-distribute mabuti yung butter sa pan. Tapos, itop natin yung half ng chopped peanuts. Distribute din natin to ng pantay-pantay. Next, baking time na. I-preheat lang natin yung oven sa 175 degrees Celsius ng mga 10 minutes. Ilagay lang natin, then bake for 25 to 30 minutes. After ma-bake, gagawin na natin yung toothpick test to see if luto na yung brownies natin. Insert lang natin sa gitna yung toothpick, tapos kung malinis siya pagkalabas, luto na yun. Kung hindi pa, ibalik lang natin sa oven. Hatiin lang natin into smaller cuts yung brownies, kayo na bahala kung gaano kalaki. For this video, hinatiin namin sa 12 square pieces to. So ito, okay na yung tinatawag natin na sweet at yummy na nakakamiss na Pinoy Brownies. Kayang-kaya, di ba? Mamaya magte-taste testing tayo tapos mag-share na rin kami ng costing just in case na gusto nyong gawing tong Pinoy Brownies na pangnegosyo. Pero bago lahat ng yun, don't forget to subscribe to our channel. I-click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin. So ito, titingman ko na siya. Grabe! Merong burst of flavor sa unang kagat. Syempre, prominent din taste ng chocolate and yung roasted peanuts. And tamang-tama yung sweetness level. Tapos yung aftertaste niya, swabing-swabe din. O dali na, try nyo na rin to, guys. Para sa costing namin dito, yung total na nagastos ng equivalent portions ng ingredients natin ay nasa 96 pesos. Pero tandaan nyo na hindi pa namin sinamit dito yung cost ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na gagamitin sa pag-bake. Nag-round up din tayo sa ₱1 para sa mga ingredients na hindi naman umabot sa piso yung cost. Take note din the price ng premium margarine instead of butter yung ginamit natin sa computation kasi mas mura yon. Since 12 brownies yung nagawa natin, nasa 8 pesos per piece yung cost natin at mabebenta natin yan ng 15 pesos to 20 pesos per piece. Pwede pa rin magbago yung cost at pricing natin depende dun sa mabibili natin na ingredients. Ayun guys, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like this video and comment down below what you think. Abangan yung mga susunod pa namin na videos dito sa Sarap Food Channel.